Ladies and gentlemen, ito yung mga huwag na huwag mo nang gawin kapag ikaw na ay nasa isang relasyon. Sad to say, kabaliktaran ang mga nangyayari ngayon. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga huwag na huwag mo nang gawin kapag ikaw na ay nasa isang relasyon kapag may partner ka na, may asawa ka na, may jowa ka na. Ito yung mga hindi mo na dapat ginagawa. So, kung nakaka-relate ka, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado... So, eto, ating alamin ang mga dapat mo nang itigil. Huwag mo nang gawin kapag ikaw na ay nasa isang relasyon. So, at number one, itigil mo na yung pakikipag-chat kung kani-kanino, lalong-lalo na sa mga opposite sex. Alam nyo kasi, kung hindi ka naman handa or talagang hindi ka pa nagsawa sa buhay dalaga or buhay binata, huwag ka munang makipagrelasyon. Magsawa ka muna. Hindi ka naman pinipilit dyan eh. Kaya kung pinili mong makipagrelasyon, dapat maging loyal ka, maging faithful ka sa kapareha mo. Yung mga ganyang gawain, wala. Gawain yan ng hindi committed. Kasi kung kani-kanino ka, nakikipag-usap. Okay? flirting yan. Gustong gusto pa na makipaglaro. Gustong gusto pa na tumikim, literal. Ganyan talaga. Kaya marami pa rin ang nakikipag-communicate through mga itong mga messaging apps sa ibang tao, lalong-lalong na sa opposite sex. Okay? So, ayan po ang number one. Number two, huwag na huwag mong ipamigay ang iyong number, ang iyong Sokmed, lalong-lalo na sa opposite sex at lalong-lalo na kapag alam mo na may intention ng ligawan or merong something na maaring mangyari sa inyo. Okay? Itigil mo yan. Kasi in the first place, meron ka ng karelasyon. Bakit mo pa ipapamigay yung number mo? Eh alam mo na maaring umpisa yon ng isang bawal na relasyon, di ba? Aminin natin sa panahon ngayon, ang umpisa ng mga relasyon na bawal, lahat ng relasyon ay nag-uumpisa sa mga ganyan, sa mga telepono natin, di ba? Mataas ang chances na patungo sa maling direksyon yung tinatahak mo kapag ikaw ay nasa isang relasyon. So itigil mo na ang mga yan. Number two, Number three, ito, yung kinikilig-kilig ka pa. Alam mo, kapag may opposite sex, pogi, maganda, tapos nilalandi ka, binobola ka, ikaw naman, kinikilig-kilig ka pa. Nakaw, tandaan mo, mayroong taong nagmamahal sa'yo, nasa isang relasyon ka. Kaya kapag ganyan ang inaasal mo, it's better na makipagkalas ka na or huwag na huwag kang papasok sa isang relasyon na hindi mo kayang panindigan. Kung ganyan, na kung kani-kaninong lalaki ka kinikilig, kung kani-kaninong babae ka na nako, it's better na maging single ka, magpakasawa ka muna hanggang sa panahon na gusto mo nang pumasok sa isang committed relationship, dyan ka na itigil siguro, okay? Pero kapag hindi mo pa kaya yung mga ganyan, gusto mo pa ng mga ganyang mga pakiramdam, eh maging single ka muna. Huwag kang makikipagrelasyon kasi siguradong may masasaktan ka lang. May masisira, okay? So ayan po, ang number three. Number four, ito yung huwag kang mag-entertain ng mga advances or pambobola, panliligaw, paglalandi ng opposite sex. Lalaki, babae. Okay? Once na nag-entertain ka ng mga ganyan, alam mo na ang patutunguhan yan. Parang isinubo mo yung sarili mo sa apoy. O, di ba? Ganon yon. So, habang tumatagal, iinit yan at iinit hanggang sa masusunog na kayong dalawa. Ganon yon. Never kang mag-entertain ng mga ganyan. Okay? Nasa isang relasyon ka. Dapat yung relasyon na yon ang iniingatan mo, ang mas pinibigyan mo ng priority sa lahat ng bagay. Okay? Kaya yung mga ganyan, yung mga nagpapahiwatig sa'yo, nanliligaw, dumidiskarte, once na in-entertain mo yan, once na pinagbigyan mo, in-entertain mo yan, wasak, sira ang inyong relasyon. Kasi yung pag-accept mo sa ganyan, ibig sabihin nagugustuhan mo rin yung mga advances nila. So, never entertain kapag meron ka ng karelasyon. Number four. Number five. Ito, yung prioritizing social media. Sa panahon ngayon, karamihan sa atin ay tutok na tutok babad na babad sa sokmed at kadalasan ang ginagawa natin ay naglalagay kung ano-anong mga larawan, mga videos natin na ginagawa natin para magkaroon ng validation ng acknowledgement mula sa ibang mga tao, diba? Bakit mo ginagawa yan? Hindi mo na kailangan yan kasi nasa relasyon ka na dapat yung validation na kinukuha mo ay manggagaling doon sa partner mo. Okay? Ito kasi ang madalas na nangyayari ngayon. Madalas yung mga inilalagay dyan na mga larawan ay mga larawan na alam mo na na halos kitang kita na ang kabuuan nila. di ba? Konting nakatakip lang dyan. Yan daw ang sinasabi nilang confidence nila. <laughs> Kapag confident ka, hindi mo kailangang maglagay ng mga ganyan. Okay? isipin mo nasa relasyon ka na so dapat wala ka ng ibang hinahangad kundi yung pagmamahal ng partner mo huwag ka nang magpapansin dyan sa sokmed kung hindi mo kayang gawin yan gusto mo pang magbabad or gumawa ng mga ganyang bagay remain single okay so ayan po ang number five, number 6 maging loyal ka. Ito yung dapat mong gawin. Okay? So, sa panahon ngayon, ito na yata ay isang challenge sa mga magkakarelasyon ngayon. Sa dinami-dami ng maaring maging distraction sa relasyon ninyo, isang malaking challenge ang magiging faithful sa isang relasyon. So, kung mahal mo yung partner mo, maging tapat ka sa kanya at ganun din siya sa iyo. Okay? Huwag nang gumawa ng mga bagay-bagay na alam mo na maaring ikasisira ng pagsasama ninyo. Tandaan mo, hindi ka na dalaga, hindi ka na binata, hindi ka na single. Meron ka ng katuwang, meron ka ng karelasyon. Kung hindi ka pa nagsasawa, manatili ka na lang na single. Okay, paulit-ulit yan na sinasabi ko. Number six. So, ayan po ang iilan sa hindi mo dapat ginagawa kapag ikaw ay nasa isang relasyon. So, sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.